Virus. Scan with Leave Home Safe. Ang opinyon ng programang ito ay mula sa host at ang kanilang panauhin at di nangangahulugang opinyon ng estasyong ito, Metro Plus AM 1044. PTS Ngayon. 6 minutes past the hour of 9 sa ating programa and welcome to another edition ng PTS TGIF. Thank God, ikaw ay Pilipino. TGIF. O nga, Sa no? mga kasama po natin sa araw na ito, welcome. Saan man ho kayong dako ng mundo na nakikinig po sa amin. Kami po ay PinoyTayoSanman dito po sa Hong Kong at makakasama po namin kayo all the way till 11 o'clock sa araw na ito. At sa mga ginagawa po natin, sa mga kasamahan po natin dito po sa Hong Kong at sa iba't ibang dako ng daigdig, gusto namin po kayong batiin ng kung saan po kayo, doon namin po ibibigay ang inyong mga pagbate. Unahin muna natin ang ating mga kasama from down under, the place where all the Penguins reside. Yes, kasama rin po natin ang ating mga kasama po sa Australasia, New Zealand, karatig ng mga isla. Mga kasamaan po natin sa kabuuan po ng Asia. Of course, ng kabuuan ng Pilipinas. Nandyan na rin po ang China, Japan, Taiwan, at South Korea, of course, Korea, Malaysia, South Korea. Nandyan din po ang Thailand, Singapore at Indonesia. Akit na po tayo sa Gitang Silangan. sa Gitang Silangan. So mga kasamahan po natin dyan sa Africa. Middle East na kasalukuyan po silang pinagdadaanan po nila ang Ramadan. Assalamualaikum, warahmatullah, wabarakatuh sa mga kasama po natin, kapatiran po nating Muslim. Akit naman po tayo sa Africa, sa Europa, sa South, Central, and North America. Yun. And of we course, go to ang Santa favorite Claus is coming to town. Yes. North Pole. Ano yun with full modulation yun Was it? Oh, Yeah, with full with full modulation. Pagbati po namin sa lahat po ng ating mga kasama saan man ho kayong dako na nakikinig sa amin. Magandang gabi, magandang araw, magandang hapon, magandang umaga sa inyong lahat. Kuya Mike po, DJ Jen in the studios at magkakasama po tayo all the way till 11 o'clock. Checking muna natin. Chicken. Ang hindi po manok ha. Check-in. Okay. Ang ating kalagayan ng panahon. Kasalukuyan po ang ating temperatura ay 24.8 degrees. Ang humidity, bahagya po siyang mataas at 87%. Pero hindi po siya ganun kainit. Kung lumabas po kayo kanina or kung kayo po ay nagpapastol ng aso ngayon, hindi naman po siya gaano kainit. Pero mararamdaman po nyo na medyo malagkit. Yan. Ngayon po, ang pinakamababang temperatura po ay nasa Tayosan at 18.7 degrees. At meron din po tayo sa ating isa sa pinakamalamig din ay 21.9 dyan sa Peak, 22.9 sa Wagland Island, 22.6 sa Pak Tam Chung. At mababa rin po ang temperatura sa Ngongpin, where the Buddha is. It's 20.5 degrees. Sa mga kasama po natin dyan sa Cheongchao, ano pa rin kayo? Naka-cardigan pa rin kayo? Or tinatawag nating windbreaker. It's 22.8. At ayun. Sa Pengchao, it's 24.1. Speaking about Pengchao, officially po, okay, let me just make it clear. Anyway, mamaya ko na lang sasabihin sa inyo para mas klaro po at maintindihan nyo. Kasi baka mabitin pa yung pagsabi ko po sa inyo ngayon. Anyway, dako na muna natin ang ating kalagayan ng panahon sa darating pong Walang araw. Ang kalagayan po ng panahon sa Sabado at Linggo, halos magkasintulad po siya. Maulan po siya at makulimlim ang panahon. Payong time sa mga boboto po ng Sabado at Linggo. 24 to 29 degrees, 75 to 95% humidity. Lunes, bahagya po siyang ika nga, uulan din po, pero hindi kasing lakas ng ulan at pag-ambon sa Sabado at Linggo. No? Mas mataas na po ang temperatura po natin pagdating po ng Lunes, 25 to 30 degrees, humidity 75 to 95%. At kasintulad din po ang kalagayan ng panahon sa Lunes, Martes at Miyerkules. Sa Miyerkules, bahagya lang pong tataas ng isang degree or antas ang temperatura na dati po 30 ang high, ngayon 31 na po. So 25 to 31 degrees. Ito na.
unti-unti na tayo pumapasok po sa 30s, which is, palagay ko, normal na po ito, no? Sa panahon po ng Abril. So pagdating po ng Huwebes, Biyernes at Sabado, matingkad po ang sikat ng araw, bright sunny skies, inaasahan po ng ating temperatura ay nasa pagitan po ng 25 to 31 degrees at ang humidity po natin, maganda po ang humidity po natin. Sana manatili po siyang mababa. It starts at 65 all the way till 90. Yan po ang kalagayan ng ating panahon sa darating pong 8 araw dito po sa Hong Kong. At naway sana po ay kayo po ay nasa mabuting kalagayan saan man ho kayong dako na nakikinig po sa amin sa araw na ito. It's 11 minutes past the hour of 9. Sa pangalawang oras po natin, makakasama po natin si Arman Benko. Pag-uusapan po natin ngayon today sa ating second hour is Viernes de Gloria. Ibig sabihin nun, Easter Friday. Di ba? Itong week na ito, Easter pa rin, no? Ganun ba So yun? we're One all week yung celebrate. celebration nun? Yes, we're all celebrating still ang pagkabuhay, and we'll see how we're gonna tackle that issue. Alam naman natin every time that we are almost on the 4th Friday of the month, nagkakaroon po tayo ng, kumbaga, malalim na usapin, lalong-lalo na sa ating mga nararamdaman sa pang-araw-araw. It's 12 minutes past the hour of 9 o'clock at para mabilis po, no? Para marami tayong matalakay sa araw na ito, ito muna ang ating mga pagbati. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday to you. Ayan, para sa lahat ng ating mga birthday celebrants sa nalalabing mga araw ng Abril, binabati po namin kayo ng mga maligayang kaarawan, yung mga nakaraang linggo. At ngayon, pagbati po namin sa lahat po ng mga birthday celebrants. At kung kayo po ay nagse-celebrate, may mga kaibigan po kayo, kamag-anak, kagalit, ka-chismis, ka-marisol, ka-marites, isama nyo na rito para mabati po natin sila Wait, sa ating binabati programa. ni Iberit Aguilar ng happy birthday ang kanyang anak na si Jolly Bert Aguilar na birthday today. Uy, happy birthday sa'yo. to Ika-22 ng Abril. Ano na yan, ano? Hindi na siya Aries, no? Taurus na siya. Taurus na siya, Taurus. Si Mercy po, watching from North Point. Binabati rin po natin si Marife Fortit. Si Tita Lian, wow, long time. Si Vilma, si Lynn Ave, kasama rin po natin si Ana Moscosa, si Henedina, si Maria Luis, si Rio, si Annalisa, at si Chris, at si Tita LG. Okay, si Jessica, kasama rin po natin ngayon, Lapus Aquino, at sa lahat po ng mga birthday celebrant natin. Si Solvic, sabi niya dito, pakibati naman po si Rechile ba yan? O Rechil? Rechil Fuentes Pina na Yun. birthday today. Happy birthday sa'yo. Binabati rin po natin si RM Torillo, si Eleanor Alzaga from Siongsoy. Si Ederline Salazar. Good evening. Lynn Mangaluz. Uy, Tita Mona! Si Tita Mona. Hello! Nandyan na sa ano yan. Kita mo naman ang pagka-social ni Tita Mona, no? Kahit na nandun na siya sa Batangas, ano pa rin siya. Nakatutok pa rin siya sa atin. Ano? Oo nga. Siguro makausap natin siya kasi One time. sumama siya dun sa Ripat DJ Jit. Okay. Kasama siya dun sa Ripat Oo. na mula sa Macau. Di ba? Fly. Maganda yon. Happy birthday sa aking ex. Ba't ito si Tita Ro? Pati yung ex niya, binabati niya. Sana mahanap mo na ang hinahanap mo. Okay. Palagay ko hindi pa niya nahanap kasi babalikan ka daw niya. Okay, sige. Sana magkatotoo. Si Laia Perez, kasama po natin ngayon. Si Meret Rembrol, si Rebecca Concepcion, kasama rin po natin. Si Eileen Hoots, sabi niya, happy birthday po sa aming pare ng St. Peter Church in Jordan at sa amo niyang lalaki na si Tom. God bless to both. Hi Tom, happy birthday. Happy birthday At to Father, you. happy birthday to you. Si Liza Galvez, kasama po Good natin evening. ngayon. Ermelinda. Ermelinda Corpus. Sally Boado. Corzon Estelides. Mirna Leasing. Good evening po sa inyong lahat. Okay, so sa lahat po ng mga, kita nyo naman po si Rono, kahit na ex niya na, binabati niya pa.
Yun ang kagandahan doon. Birthday din ni Ate Rose Porosa sa Okay. Everwell Garden Homantin. Binabati ni na Miguel. Hi Mhm. kay Dada Regondola from Susay 1. We have Tita Yolanda. Hello, hello kay IC and kay Ellie. Good evening to you. We got Jinky Alhambra. Sabi ni Ate Ro, naku po, haan na Kuya Mike. Oo nga, oo. O, si Kuya Mike nakikihugot na, no? Oo. Oo, Teka muna kasi kachismis ko na ho itong sa ABS bukas 7:30. Ayan, 7:30. Okay, si Okay. Vallejo Ruth, we have Josefa Almadin, Beth Palumayan, watching from Kennedy Town. Ayan, so sa lahat ng mga ating mga kasama, sana all. Kita mo to ha, si Ruth ha, sabi niya sana all. Sana all na magbalikan sila ng ex niya. Bakit Hindi, baka pati siya. Gusto dang siguro balikan. Yun. Kasi batiin nyo kasi yung mga ex nyo eh. Oo. Hindi naman masakit na batiin nyo yung mga ex nyo. Advance happy birthday daw kay Ate Remy Gallego sa April 24. Happy birthday kay Father Valen. Sabi ni Mayet Lidan Ong. Tita Si Josie. Tita Josie. Tita Hello. Josie, anong ginagawa mo ngayon dyan? Ikaw ba yung Nagka-cross nagko-cross stitch na? Or kasama mo pa rin si favorite labi-dabi mong doggy? Mhm. Okay. So, yan muna na ating mga pagbati sa araw na ito. Gusto mo, umpisa na natin yung ano? Yung, alin yun? Yung balita. Oh, balita mo na. Okay, balita muna tayo sa ating mga balita sa araw na ito. Of course, handog po to ng ating mga kasama sa Health Comes First. Kung gusto niyo pong umorder ng Health Comes First, 3-in-1, no? Capsule. At available po yan through dito lang sa ating programa. Available din siya sa kay Rita Shop dyan sa 3rd floor ng Worldwide Plaza. Buy 3, get 1 free. Magkano siya, DJ Jin? 450. 450. Yes. Okay. So buy 1 tuloy. Buy 3. Buy 3, get 1 free. Kung ipapadeliver nyo po, free delivery as long as a minimum of 3 po. Yon. Okay. So, si Tita Eves, binabati niya at kasama daw lahat ng kanyang X, Y, and Z. Wow. Kinomplete. Oo. Para walang away. Ang Oh, tanong diba? naman ni Dada, sabi niya, Nyay, sana all my ex. See. Happy birthday sa aming bunso Na si Jan Gian. si Gian Oo. sa April 24. I love you, baby. From May Santos. Ayan. Nyay, Happy sana birthday. all my ex. O, bakit? Gusto mo na ba yung ngayon? Yung sa'yo ngayon, ex na rin? Oo, wag naman maging ex. Sayang. Oo. X marks the spot. Yan. Binabati po natin si Flory. Si Flory po ay taga Church of the Annunciation, ano? Si Flory. Siya po yung nagbabasa. Siya yung nagbabasa, DJ Jean. Oo. Hello Siya yung po. nagbabasa doon. Yan. Okay. Si Mila Soriano, kasama rin po natin sa gabing ito. Anyway, sa mga balita po natin, let's move on. Starting May 1st, non-Hong Kong residents will be allowed to travel to the city, while the threshold of suspending a flight that carries COVID-19 patients will be raised from 3 to 5. Anong ibig sabihin nito? Di ba kasi normally, pag ang isang flight ay may 3 pasahero nag-positive, automatic suspendido yung flight na yon, di ba? Hindi pwedeng any airline na napatunayan na merong nagdala sila o nag-positive yung dala nilang pasahero, papasok ng teritoryo, suspended po sila ng 7 days. Mhm. Diba? So ngayon, instead na 3, tinaas na ngayon ito into To 5. So the chances na magkaroon ka ng 5 sa isang flight, medyo Alanganis. hindi na ganun kataas yung percentage, di ba? Yes. Yes. So yung pahayag na po ito ng gobyerno, the government added the flight ban trigger by the circuit breaker suspension mechanism will also be shortened from a week to 5 days. Anong ibig sabihin nito? Dati kasi, pag kagaya nun, nababanggit natin, no? Yung pag may patunayan ng dahil sa PCR test na meron pong nag-positive sa isang flight na umabot po maximum ng 3 and above, automatic yung flight na yon suspendido siya for 7 days. Isang linggo. Diba? So yung threshold ngayon nung 3 pasahero na ngayon,
sa isang flight, tinaas na nila ng 5 na siya 5. ngayon, 'di ba? So the chances of kung tumaas man siya ng 4, pwede pa rin mag-operate, Yes. Hindi 'di siya ba? masususpend. Correct. Ano lang doon pag tumaas na po na siya ng 5. So ngayon talagang gusto nilang paspasan na po ang pagpasok ng mga tao dito. Kaya so ibig sabihin nun, tapos nun, dati ang suspension niya is 7 days. Mhm. Ngayon pinaikli na nila siya ng 5 5 days. days. That means ang chances niyan ng frequency ng flights mas dadami siya ngayon. Mhm. Okay? Kasi nililimitahan po ng mga kumbaga, yung mga airlines yung pagpasok nila dito instead of having let's say 2 flights a day or 2 flights a week, nagiging sometimes once a week lang, Mhm. 'di ba? Kasi natatakot nga sila dun sa circuit breaker ng 7 days. Okay. Ito ngayon sa mga non-resident. Okay? So let's say gustong sumipot dito, magbakasyon dito yung mga non-resident. So non-residents still need to present a valid vaccination record. Yes. Ano naman 'yun di ba? Prerequisite naman po 'yun di ba? SOP naman po 'yun, Standard Operating Procedure. Pag kayo nagta-travel, hindi lamang papunta dito pero sa ibang bansa din, no? A negative PCR test result conducted sa loob po ng 48 hours. Parang kayo, pag gusto niyo umuwi ng Pilipinas, kailangan sa loob po ng 48 oras makakuha po kayo ng PCR test. At lumabas po na negative para makasakay po kayo sa eroplano before boarding the flight. And the confirmation of the designated quarantine hotel for 7 days isolation. So yung 7-day isolation sa hotel, hindi pa rin siya natatanggal. Mhm. Okay? As of May 1st. Okay? Okay. So meanwhile, travelers will need to conduct an additional rapid test when undergoing the PCR test during the hold and test procedure at the airport. So kung ikaw ay non-resident, very clear. Pagdating nyo dito, I don't know which comes first, no? But either the PCR or the antigen test comes first. Pero sa loob po ng panahon na nasa loob po kayo ng airport, habang hinaantay nyo po yung PCR test nyo, we're talking about dito po sa Hong Kong, kailangan pa rin ho kayo mag-test ulit ng antigen test right bago po kayong palabasin ng airport. Okay, yun po yung procedures para sa mga non-residents. The government explained that the arrangement aims to minimize risks and uncertainties brought by returnees and to persist in the goal of guarding against imported cases. So, pinapaigting lang nila po yun. Eventually, ito lang masasabi ko dyan, ano? Ang ano po itong decision na po ito is in response to strong demands by the public as well as relevant sectors, it said in a statement. So ngayon, ito yung maganda dito. Kung napapansin niyo po na tumagal tayo sa 21 days, di ba DJ Jin? Yes. Tumagal tayo sa 21 days. Mhm. Then binaba po nila yan ng 14. Pero sa 14. 14, hindi tayo nagtagal. Hindi. Okay. Di ba? Hindi tayo nagtagal. So from 14, bumaba po ito ng 7. 7. Yep. Okay. So and then kung paano ba to? If you base it on the premise na binaba na po ng 7. Tapos yung circuit breaker dati was 14 days eh. Yep. 'Di ba? Oo. 14 days. Binaba 2 na po weeks. siya ng Nag-7. Tapos nag-7 siya. naging 5. Ngayon 5 na lang. Oo. Tapos Sa May the 1st. number of positive. Noong positives na kinakarga ng isang airline dati 3. Yep. Ngayon 5 na. 5. 'Di ba? So konti pang tulog. Sana wala Kumbaga, na. Oo, sana wala na. Yeah. Pero sabi nga natin, unti-unti po siya. Yes. Di ba? Slowly but surely. Correct. Nakikita nyo po, bumababa na po yung bumababa na po yung bilang, no? Mhm. Bilang po ng mga COVID cases dito sa atin. Right? Kaya nga tama yung ginawa ko, DJ Jin. Yes. Di mo napansin? Na kailangan talaga doon sa mga uuwi. Ako para sa akin, it's a must na magdala po kayo ng antigen test kits. Yep. Oo. Para habang nandun kayo or bago kayo pumunta dito,
And it's not just for you, pati dun sa family nyo. Diba? Yes. Ang hilig, kasi usually naman, no, kapag umuwi tayo, ang hilig kasi nating magmingle. Marami tayong salo-salo. Hindi lang yung salo-salo. Kahit na yung ayaw natin puntahan ngayon, sige, punta tayo doon. Oo nga. Kasi during the pandemic, ang daming ang daming nag-close, but then ang daming bagong nagbukas. Gusto nyo din puntahan yun. Hindi nyo naman kilala yung mga nakakasalamuhan nyo dun. Correct. Agree ako dyan. So, sa mga sitwasyon na ganito, yan, nakikita nyo na po, no? You're able to see the light at the end Of the tunnel. Unti-unti na po yan. Unti-unti. Slowly. Malapit na. Slowly po, no? Slowly. Pwede na tayo mag-concert, no? Sana. Nako, hindi malayo yun, ha? Pwede Hindi na rin malayo tayo yun. magdala ng movies. Correct. Dahil tinatanong na po ako ng Star Cinema kung kailan daw tayo pwede magdala ng movies. Fingers crossed. Yan. Body ko. Okay. Sana wala na pong quarantine at meron na pong direct flight to Iloilo. Ay, tingnan natin. Hindi malayo yan. No? Yes. Tandaan nyo po, may direct flight naman talaga na ngayon mula dito to Cebu. Meron na po. That's true. Yes. That's true. Slowly. Oo. Patience is key, my friends. Correct. Tsaka, alam mo, maybe it's not the right time yet di ba? Kasi ngayon, balik pa tayo ng pasukan Yes. Oo, di ba? Nung Tuesday, bumalik kayo. Yung iba, bumalik ng Thursday. So, unti-unti po yan. When things get back to normal, ang nagiging problema kasi ngayon talaga is ang ginagawa natin, yung nangyari pong taon na pandemya, masyado natin pinapa-epekto sa atin yun Yeah. Di ba? Kaya mo lang yun, darating din ang panahon na mawawala din po sila. And when the time comes, di ba? When the time comes, baka mamaya, pagdating ng, yung Mayo ito May 1st Oo, sabi diba? nga ni Tita Lian, who knows, July. Di ba? Malay Ako, mo. ang ano ko dyan, ang projection ko dyan, by June, baka wala na nga Hallelujah. Okay. Di ba? Baka Ako, I'm looking at that, I'm looking at that particular scenario by Like June. mid. Which is exactly what, yun yung projection nila by June Right. Na baka gumanda na daw ang panahon Okay? So, yan po. Okay? Ngayon, siyempre, dito sa Hong Kong, tuloy-tuloy pa rin po ang buhay. Hindi naman humihinto, no? Panay ang ikot pa rin ng gulong ng palad. Yes. Mag-uumpisa na po ang health authorities said some 20 students sat at the first day of their Diploma Second Education DSE exams at Penny's Bay Isolation Center as the city reported 574 cases as of today. So, 574. Wow. Today yan, That's good numbers. Kahapon, Hopefully. nag-668 tayo Okay? Pababa na po siya. It's the first time na nasa threshold na tayo. We're almost down 500 na po, no? Meanwhile, 299 primary schools and international schools have resumed classes and only one student saw the rapid antigen test results return positive. This according to the CHP principal medical officer. Asked by reporters when work on contact tracing will resume, I'll reply that authorities will closely monitor if there is any rebound in infections in the next 2 weeks following the relaxation of the social distancing measures. Their focus is to trace the whereabouts of home contacts of confirmed patients. Among the cases today of 574, 290 were confirmed from PCR tests. 284 were positive antigen test results reported by citizens. 11 new cases were imported, including 4 arriving from Australia on flight CX-100 on Wednesday. Yan, kagaya niyan, 4 yan di ba? 4 nag-positive yan. So, ibig sabihin nun, suspended yung flight na yan. The flight operated by Cathay Pacific has been grounded for a week as authorities revoked the circuit breaker flight suspension mechanism. Another was a 38-year-old foreign domestic helper from Indonesia who arrived on April 8th. She finished the 7-day quarantine and tested positive at a community testing center on the 12th day upon her arrival with a low viral load and without symptoms. The employer's family showed no symptoms as well, and the center believed the helper was a re-positive case.
Anong ibig sabihin nun, DJ Jin? Na repositive? That means Nagkaroon na bumalik sila before, tapos infection. na re-infect ulit sila. Yes. Ganun po mangyayari Mhm, ngayon. mhm. Ngayon, ito yung sasabihin lang natin pag dumating, let us just recap para at least alam ng mga kababayan natin. No? Pag dumating po kayo dito, you get to be tested kaagad, di ba? Yes. Sa airport. Pag nag-negative po kayo, you go to your designated hotel of isolation for 7 days. Yung ika-5th day nyo po is a PCR test. No? So kung nakalusot po kayo ng PCR test on the 5th day, yung 6th and 7th day nyo po is RAT or rapid antigen test. Dapat parehas din silang negative. Parehas din silang negative. Di ba? And then, pwede ka nang dumire pag nakaligtas ka dun sa nabanggit natin, first day nyo. Yung, siya nga pala, yung first day nyo, ang count ng first day nyo is the day of your arrival. So, kung dumating kayo ng umaga, dumating kayo ng madaling, dumating kayo ng hapon, late ng, or ng gabi. O hapon or late ng gabi. ng Basta gabi, before midnight. Before midnight, first day ang considered yon. Yes. Okay, so then to the 5th day, PCR the first day, PCR on the 2nd day, RAT on the 6th and 7th day. Hindi then ba you 5th? go to your, So may 5th yung PCR. PCR on the 1st, PCR on the 1st, 5th, PCR on the 5th, then 6th then and RAT 7th RAT. on the 6th and 7th. Okay, then you go now to your employer. Yes. Then you monitor yourself. And then for the on the next couple of 12th days. day, kailangan on the 12th day, so ang bilang nun from the first day kayo dumating. Okay. And on the 12th day. So, On the 12th 5 day of Christmas, my true love sent to me. Ayan, ganyan. Okay. So on the 12th day, kailangan po kayo magpa-PCR test ulit. So kailangan yung pumunta dun Pagkatapos- sa center. Correct. Mag-apply na po kayo sa center. The only thing you have to do is to press our send message, Yes. type COVID, COVID. and then you can, Make an appointment. make an appointment. Okay, so dun sa situation na yon, pag nakaligtas na po kayo nun, and normally lalabas yun in 24 hours, which is normally on the 13th day, Yep. then you're scat-free. Pero syempre, just Okay. because you're scot-free doesn't mean na hindi na kayo mag-iingat. Mag-iingat pa rin po kayo. Yun. Okay. Yan. Okay? So, sabi si Emma, sabi, Taloban, hi Kuya Mike, 5 months vacation sa Pilipinas. Sa wakas, nakabalik na po ako dito sa Hong Kong. Naka-quarantine ako ngayon. Okay. Welcome Emma, back! pwede ka ba namin tawagan? Emma, baka naman pwede ka namin tawagan. Kahit Send na natin tawag ng lang. message. O, i-WhatsApp mo kami, 6641-8811. Ha? 6641-8811. Para naman makausap namin at malaman namin kung ano yung experience mo na 5 months ka doon sa Pilipinas. Okay. So, nasa na ba 5 ako? months siya sa Pilipinas. Siguro, nagkapatong-patong na yun. Sige, balikan natin sila sa ating break. Sige, After balikan that. namin kayo ha. At hopefully, sino ba yung kausap natin kanina? Sino yung tinatawagan ko? Si Emma? Si Emma. Oo. May Emma, sinend ko siya kung ng message. nakikinig- Hopefully. Okay. Ay, si Cherry. Sige. Or si Cherry ba? Marami tayong kausap. Sino? Hindi. Si Emma, yung Hindi, si nasa Emma comment. muna, si Emma. Si Emma. Tapos yung kwento natin ng update ni Cherry. Yes, kay Cherry. We're gonna be back with more. Don't go away. It's 34 after 9. Good evening. Metro Plus, Hong Kong's weather. Mainly cloudy with 1 or 2 showers, coastal mist in the morning and at night, sunny periods tomorrow. Temperatures will range between 24 and 29 degrees, light to moderate south to southeasterly winds. Relative humidity stands at 84%. For the outlook, a few showers and sunny periods in the following couple of days. It will be hot in the middle and latter parts of next week. And that's the weather from Metro Plus, your connect. Address proof is required for applications for change of a registered address. From May 1st, address proof is also required for new voter registration. Applications should be made on a specified form. Submit them by post, email, fax, or online. Check your particulars on voterinfo.gov.hk. If you receive a letter for address checking, reply promptly. The deadline for both new registrations and change of registration particulars is June 2nd. For inquiries, call 2891-1001.
Para sa inyong kuro-kuro opinyon at katanungan, tawag lang sa 1-834-100. 1-834-100. Pwede ring i-text, WhatsApp, or Viber sa 6641-8811. 6641-8811. O di kaya pwede rin sa aming messenger, PTSHK. That's PTSHK. Isama na rin nyo ang aming email, ptshk1044@gmail.com. ptshk1044@gmail.com. Siya nga pala, check nyo na rin ang aming Facebook community page, facebook.com/PinoyTayoSanman. Balik tayo sa ating programa. 9:36, binabati lang po natin ang ating mga kasama na si Kuya Mike, magandang gabi pala mula kay Lucy. Nga pala 'pag may ilaw ang grotto, tingnan mo po ay hindi pala puwedeng mag-send dito ang picture, sorry. Ano po 'yun? Hindi ko maintindihan yung sinasabi mo, Lucy. Anyway, sa mga kasamahan po natin sa araw na ito, thank you for joining us at 9:37. Ito po yung mga bati natin ngayon, ha. Ay hindi, gusto lang natin ipaalam sa ating mga kasama na may nag-positive nga kanina na Indonesian, ano, buti na lang hindi natin kasama, 'no. Hospital Authorities Chief Manager for Patient Safety and Risk Management, Sarah Ho, reported that 15 more deaths aged between 75 to 103, pushing the death tally to 9,000. Flat na 9,000 po siya, no? 14 new deaths were logged in the public hospital in the past 24 hours, while 93-year-old patient passed away on Wednesday. Ho continued that only 3 disease patients had received at least 2 doses of COVID-19 vaccines, including 78-year-old man who received the booster jab. All 3 suffered from high blood pressure, corona, artery disease, and other chronic diseases. So yan po, yan po yung ating balita sa araw na ito. So maganda naman po ang kinalalagyan po natin, especially for those people who are planning to go home during this break, for the break. Ang ano lang dito, ang medyo kakaiba lang na dapat nating pagtuunan ng pansin is yung gagastusin po yung ano, 'no, yung amo for the ano, for ika nga para dun sa hotel ninyo. But let me just give you an idea of how it has gone down so much, no. So dati, let's just put the minimum hotel room package is about 550. Okay, so 550 po siya, no. So i-multiply natin siya by 14 kasi yun po dati yung ano, no. Uh, 550 times 14 is equal to 7,700. So kailangan pa yan ng 10%. So you add 700 plus $770. So kulang-kulang yan po yung babayaran nyo, 8,470. Ngayon, because ika nga, yung quarantine now, when you come back, goes now to around 7 days na lang. So if we do 550, we multiply that by 7 days, right, is equal to 3,850. But you still have to add 385, no? So plus 385 dahil 10%. So this is what you're going to be paying for. So kung nagmi-minimum po kayo na 4,630, so almost the same na po as what yung amo nyo will be paying technically for 2 months, no? Kasi yung sweldo nyo babayaran pa rin for that particular month plus itong ano na 'to, itong 7 days, no? But you also have to understand meron ka pa ring cost dun when you go back to the Philippines. Ano yung cost mo dun? Your cost will be yung swab test mo, and the swab test probably they'll be charging between 3,500 to 5,000 depende ho kayo saan magpapa-swab, no? And you better make sure na yung swab test nyo comes from a legit, okay, comes from a legit place, no? So yun. Um So, kinakailangan po talaga yon. You have to make sure na gano'n po 'yun. Si Tita Del nagtanong dito, "Kuya Mike and DJ Jen, happy po ako na ibinalita niyo. Nagkakalinaw na po ang bakasyon namin. Pero ask ko lang po, how about the OEC?" Okay,
with is regards to the OAC, alam naman po natin na you have to do it electronically now, 'di ba? Kailangan electronically na po siya. So how do we go about the electronic ano? You should go to POA website. Will Nakalink na po sa amin 'yan. Only thing you gotta do is to go click yung send message namin sa aming chatbot or sa aming Facebook page, then type polo, and then the information of the website is already there. Normally, hindi ho kayo magkakaproblema if you're coming from an old employer. It normally has problems when you're, actually going or kung nasa bagong employer na po kayo 'no. So, ang suggestion naman po ng, polo is for kayo po dumulog po kayo dun sa kanila. But again, you will still have to go through the Polo website or the Polo Facebook to actually do a appointment kasi they don't just allow people to come in. So when mag kahit o kailan magluluwag po ang ano, kung kailan po magluluwag ang ating mga kasamahan sa ano tawag dito, sa polo at or sa consulate, we still don't know. Everything is still done by appointment at this point in time kasi they try to avoid na dumami pa rin yung tao sa nag-aano, wala ho talagang, tumatambay o kunyari let's say kayo yung kasama dun sa ano 'no, if you're part of, your friend na dadalhin po kayo dun tapos magpapakuha siya ng picture or magpapa-renew po siya ng passport, hindi ho puwedeng magsama ng kaibigan. The person will have to wait for you doon po sa receiving area at the ground floor, bago umakyat patungong polo or patungong consulate, 'no. Hindi ho talaga kayo pupuwede kasi dati, 'di ba, puwedeng-puwede kayong, kumbaga hindi, kumbaga samahan niyo po yung mga kaibigan niyo, ngayon hindi na po pupuwede yun, eh. That's not allowed anymore. So, just to make it clear sa ating mga kasama na you have to make appointment. So, the only thing you gotta do is if you wanna make appointment for passport, uh, everything is a one-stop shop dito po sa aming Facebook page. Just go to the front of our Facebook page, click send message, and, if you want to go to the Phil consulate, you just type Phil PHIL, consulate, one word po siya. If you're dealing with, your smart ID, then you just type smart. If you're dealing with passport, just type passport. If you're dealing with immigration, type the word immigration. If you're dealing with polo, type polo, Polo, or OWA, the same thing. So it's all easy. We've made sure that you don't have to go anywhere na naghahanap po kayo ng samot-saring mga website. Now, the only thing you gotta do is to go straight to us and everything is already in one page. Okay. So, yan, kagaya ni Grace Albaten, sabi niya, "Good evening po Kuya Mike. Going home for good ba need pa rin ng OEC?" Hindi na, kasi hindi na kayo babalik dito, eh. Just pop up in my mind. Sige, wag mo na i-pop muna yan, Grace. Baka kung saan mapunta yung pop mo na yan. Okay? So, sa mga kasama po natin, thank you for your questions and joining us today. Good evening po Kuya Mike. Na-late po ako, si friend, Fershaline. Kahapon di ako nakapanood, to everyone. Okay. So, sino pa yung mga kasama natin? Ah, ngayong araw na ito. Later on, meron po kaming ipamimigay sa inyo. It's something that I have about 5 of it at home, and I'm just keeping it because I like it very much, but I haven't really personally used it. So ipapakita ang sample ano na ito ay, papakita mamaya ni DJ Jen. Okay. Batiin ko lang lahat ng ating mga kasama sa araw nito. Monet Pacheco is, joining us today. Maraming salamat. Si Mayet Lidan Ong. Kuya Mike, hello po. Watching from the Philippines. 7 years na po akong nakauwi pero still support PTS. Maraming salamat. Si Rio is with us also. Si Arlene Sikat, good evening. Si G siguro 'to. Franco. Hi, G. Si Grace, si Gemma Francisco from Mawan Park Island. Yan yung papuntang airport. Si Nids Dador, kasama rin po natin. Ruth Estabaya, good evening. Si Mila, si Luz Veminda, si Mirna Consolacion from Cory Bay.
Kasama rin po natin si, Angel Alapitan, good evening. Si Tita Solvic, si Maria Calibo, si Merly Mellado, si Yolanda, si Olivia. Good evening sa'yo. Nasaan na? Balik tayo sa baba dahil okay, si Janet Torres, Juanita Soreta, um, si Ella, si Ro, si Fejap, at si Tess, kasama rin po si Emma. Thanks a lot for joining us sa gabing ito. Okay, may update po tayo sa ano 'no, sa anong tawag mo rito? May update po tayo sa tungkol po sa botohan sa araw na ito. So yesterday was our 11th day. We had 1,300 yesterday, 11th day, no? And roughly, ito ha, this is not an official number, but these are rough estimates based on what we get information off na binibigay din po sa atin. We're being feed off. We're getting the feeders, no? And yung mga feeder numbers na to are not official for the daily count of the mga botohan. So if we're talking about numbers, yesterday was 30,300 based sa aming bilang po ito. And we're only talking about voter counts. This is not specific to any candidate na tumatakbo ngayon sa ating eleksyon. So today, the number today happens to be 1,000. 1,000 po ang bumoto sa araw na ito. This is a rough estimate po, a rough estimate po ito. So, as of, day end today, di 1,000. So, if we base the number from yesterday, which was 30,300, so meron na po tayong 31,300. And we're not even halfway. Today is only the 12th day, no? Is only the 12th day of, kumbaga, botohan. And there's a good note na additional information pala para just for the weekend. Timing na timing po just before the weekend. Because dumating kahapon yung bagong vote counter machines. Okay? Ano ibig sabihin nun? Yung VCMs. VCMs are the ones that actually where you feed yung mga balota ninyo. No? You feed your ballots into that VCM. Then it goes to a big receptacle. Then andun na po yung ballot nyo. And that VCM now has a receipt. Yung receipt ilalagay nyo po dun sa isang plastic container then, no? So kinakailangan, if the receipt doesn't come out, you have to make sure that you tell the uh, precinct res, precinct res, or representative. Nagdidikit tuloy yung laway ko. Teka muna. Just to make para mabigyan po kayo ng resibo at kayo lang po ang puwedeng humawak ng resibo na yon at ilagay niyo po doon sa receptacle. So, gano'n po yung dating, no? So, one ballot, one receipt. That means that's the consolidation. That means tama yung inyong pagboto. So, dumating po siya kahapon and according to Congen, was able to replace the 2 that conked out. Ibig sabihin nun, siyempre machine yan, di ba? Kahit anong sabihin mo diyan, humihinto po yan, di ba? Parang sasakyan, pumapalya din siya. So we are back in full strength as of today, meaning yung 10 voting precincts are now operational again. So nang dahil dun sa nasira pong dalawang VCMs na napalitan na po, then back on full force na naman po. Just in time for the weekend. Ayan. Perfect timing, ano? So doon sa mga boboto po sa inyo sa weekend, would like to just let let you know na uulan po siya sa weekend. So make sure na ready po kayo. Ready po kayo na may fayong or meron po kayong windbreaker. Especially if there's going to be, as usual, over the weekends, there's always long queues. No? So give or take that. And of course, alam naman po natin na in ano na ba ngayon? 22 in 11 days from now. Tama ba? Mali. 8 7 8 9 in 9 days from now. Ito yung mathematics ko. No? In 9 days from now, May 1st eh, di ba? So May 1st falls on a Sunday. Tama ba? May, so ibig sabihin nun, kung May 1st falls on a Sunday, Monday ba holiday?
Tama ba ako do'n? Monday ba holiday? Ano? Yeah. Nakikinig ba yung mga kasama ko? Monday ba holiday? Monday, May 2. Ay, May hindi. 2 holiday, no? Yeah, May 2. So, because May 1st falls on a Sunday, then May 2 is a holiday. Statutory Yeah. yan. Oo. That means 2 araw na naman ang labas nyo. Tapos meron ding May 9. Huwag mo na muna isipin Ay, yung May sorry. 9. Sorry Oo na. naman, nauuna ka eh. May Na-excite ako 1 eh. pa lang eh. Sorry na. Masyado ka talaga Sorry na. nagmamadali. Sorry. Okay, ayan, Okay. yan. Yan. So sa mga kasamahan po natin, huwag nyo kalilimutan, May 9 tuloy. April 30th. April 3rd. April 30th is Saturday. That's the last day of the month Sabaders. of April. Yes. And then May 1st is a Sunday. Di ba? Since May 1st falls on a Sunday, The next day will that be the means the holiday. day after the statutory holiday is also a holiday. Yes. Wow. Di ba? Wow, ang galing naman nun. Saya nyo naman. Sobra na naman. Ang laki na naman ng gastos nyo. Yun eh. Tino, tingnan mo itong mga to, pag ganun talaga, tingnan mo, ang bilis Yes, nila mag-react. Yahoo. Oo. Kapag ganyan. Oo, ang bilis nila mag-react. Oo, Sige, sige. sweldo yon. O di ngayon, naglalabasan na naman yung mga wallet nyo. Sa paglalabas ng wallet nyo, sana naman kayo pupulutin yan. Wala na naman matitira. Oo. Wow, sabi ni Chris, wow, 3 days off work na naman. Bakit 3 days? 2 lang eh. Kasi off siya ng Saturday. Ba, Chris ha, sobra na yan ha. Hindi, pero Monday, hindi naman niya day off eh, di ba? So, hindi pwede sa kanya yun. Or Hindi, counted malay yun. mo. 3 days eh. Depende pa rin yun sa amo, no? Sa amo. Wow. Sige But na. hindi, but you can't the point given is hindi mo pwedeng hindi ibigay yung auno kasi Labor Day yun eh. That is true. 'Di ba? That is true. Labor Day yun eh. Alam nga namang sabihin mo yung araw ng mga manggagawa eh. True. So, dapat tayo din. Ha? Wala ka naman pasok nun eh. Meron na. Yung 1? Sa Lunes? Yung 1. Oo nga, may pasok ka ba nun? May pasok ako ng 1. That's a Sunday. Auno. Yeah. Yung ados, wala. Tama na yun. Doon ka na lang. Sige na nga. Okay. Ang feeling ko naman, double pay ka naman nun eh. Depende. Unless, pwede na tayo lumipad. Let's go. Saka lilipad na naman. You never know. Alam niyo naman Nag-i-insist ako. ka na naman lumipad eh. Pag nadali ka na naman doon sa pagliliparan mo, ikaw din. Oh my God. Chief, huwag kayong ganyan. Nagkakatotoo yung mga sinasabi niyo eh. Muntak na ako na bilaukan doon. Yan. Okay. Anyway, so yan po yung natin. Yan yung ating balita for the next bagong lahat. Kailangan na natin ibigay itong nito. Pakita mo muna yung sample. Yung Show sample them the na to, sample. kulay black. Pero yung na kay Kuya Mike is tan, color tan. Yes. Ito siya. Yes. So this is, hindi kasama si Shuki. Pero this is a washable paper bag. Ayan. When we talk about paper bag, hindi po ito yung paper bag na makukuha lang nyo na di basta-bastang paper bag. Ayan siya. Okay. This is a washable paper bag. Yan po yung pangalan. Oo. Okay. Yan. And literally, it can be washed. Yes. Okay. The size of it is about 1.5 feet, di ba? It's a Parang. square. Hindi. Diba? Medyo rectangle-ish. Okay. So, yan po siya. Yeah. Okay. So Can meron I have siyang, one? Ayan. meron siyang dalawang strap. Pwedeng over the shoulder na ganyan. Or Or pwede nyong hawakan ng ganito. Tapos, meron din siyang lock. Ayan. So, pwede siyang i-lock. And then, ang pwede niyang buhatin is 10K. 10 kilos. wala namang kakarga ng 10 kilos. Ikaw lang naman kumakarga ng 10 kilos. Sabi ko nga. Walang pala yun. Alam niyo, wag ho kayong tatabi sa kanya pag malaki hubag niya. Bakit? Kasi, ako mismo ako na yung kasama niya almost all the time. Okay? All the time, ako kalaging kasama niyan. Sobrang bigat ng bag yan. Grabe.
As in, Actually, mabigat nga siya ngayon eh. Hindi ko nga alam kung ano laman eh. oh, yun nga yung, kita mo ha, yung may-ari ho, hindi niya alam kung anong laman ng bag mo. Probably the coins. Okay. So, yung sa kanya is black. Mine's right? black. But the one that ipapamigay Mine natin that I have here is is the most this. popular tan-colored. Okay. Yan. And itong masasabi ko lang po sa inyo this is one of the things that I'd like to let you know now. That this one is actually made in the Philippines. Yes. Okay? It's made in the Philippines with such a nice, ang ganda po ng ang ganda talaga ng kanyang ang ganda nung tawag Material dito? niya. Ng material niya. Yes. In fact, the most popular material is this material that I have. Yeah. Yung sa akin. Yeah. Para And siyang it's leather. Exactly. Pero This hindi. one actually looks like leather. Okay? So, yan. Ngayon, ang gagawin ho natin ngayon is we're going to give you a question. Okay. Okay? Isang Kaya question ba? lang naman to eh. We only need one question. Okay. Right? And then, electronically, si DJ Jin ang pipili. Okay? But we're gonna do this. We're gonna give the question. Kailan ba natin bibigyan ng question? Bago tayo magtapos later. Oo, on the second hour. On the second hour. Oh, so dapat makinig kayo sa pinag-uusapan Yes. natin on the second hour. Right? Oo. So, in fact, what we can do now with this one is we can actually... This is not cheap, ah. This is not cheap. Let me just explain it to you. Oo. It's not cheap. Because it's a recyclable material Yes. and this is made in the Philippines. So, itong bag na to, right? Meron kayo dyan. Pwede ko bang personal na sponsoran Ayan! mananalo sa mga manonood mamaya sa segment natin? Oh, meron ako. Oo. I have. Actually, I have 2? 5 at home, no? So I'm willing to, pwede tayong mamigay from PTS and then si Arman will give 1 also. Pwede. Pwede. Okay. Okay. So, ang gagawin lang nyo, later on, before we end the show, we'll give 2 questions. Okay. Okay? 2 yung questions na ipamimigay namin. Okay. So, gusto ko lang sabihin sa inyo, it's not cheap, ha? It's not One of this isang bag, 250 roughly about 250 Hong Kong dollar. dollars. Okay? Yep. Because it's talaga. The reason why it's that expensive, it's because of the fact that it's recyclable siya. And it's washable. It's eco-friendly Yes. because No. we love the earth. And speaking of love Hindi. the earth, happy Arman, Earth wag Day. ka naman problema. Don't worry about it. Ako nang bahala dito. We will take care of it. Oo. We will take care of it. Meron kang ibibigay. Yes. Meron kaming... we have already allotted supply mula sa'yo. So meron kang isa pamimigay ni Arman, isa yung sa amin. Okay. Okay? So, Isa dalawa yung sa tonight. amin. O, para mas mabuti, hindi tayo mamimigay ngayon. Okay. Ngayong araw na ito. Yung pamimigay natin mamaya on the second hour, mula kay Sir Arman. Sir Arman Benko. Alright, let's go. Si Jean naman will give another one tomorrow. Courtesy sa akin. Okay. Alright. Okay? It's really so nice. Kaya nga sabi ko, hindi ko siya binibigay kung basta kanino lang. Yes. It's expensive talaga siya, pero alam niyo po, once nakita ito ng mga amo ninyo and they love carrying big bags, I'll tell you, they'll use it on a regular basis. Kasi ako, nagiging pang araw-araw ko na siya. Anyway, we'll be Yes. back. Don't go away.